Nawawala ka daw. Ayan. Nag-start na. But we can join again. Okay, so yung scheduling kasi, ito nga yung mag-decide ka kung ano yung pagkakasunod-sunod, order or sequence ng mga processes and kung sino yung ilalagay mo mga tao. Normally, kung ang gagamitin mo dito ay gut feel or yung kutob mo lang, madali lang siya. Kaso, kung gut feel or kutob mo lang yung gagamitin mo sa pag-decide kung paano mag-schedule, pwedeng costly yan for the company and for you as well. Kasi walang basehan yung ano mo, yung pag-decide mo kung ano yung sequence, yung order ng processes. So with this concept in mind, kahit pa paano magiging systematic yung approach mo. So for today, we'll be discussing scheduling operations for high volume systems, intermediate volume systems, and then yung mga low volume systems. So kung makikita nyo, mayroong separate na portion yung scheduling in low volume systems kasi sila talaga yung kailangan ng scheduling dahil later on makikita nyo mamaya na mas applicable sa kanila yung techniques for scheduling. And then there's scheduling for services as well na alam nyo na naman kung ano ang difference ng production of goods and services. Kaya sineparate natin sa services. Scheduling operations. So kanina pa natin pinag-uusapan. Pag sinabing scheduling, this is our way of establishing the timing of the use of the equipment, facilities, and human activities in an organization. Pag sinabing scheduling, hindi lang siya yung scheduling mo na parang 7 to 8, ganitong subject, 8 to 10, ganitong subject. Hindi siya ganun kasimple. Although part yun ng scheduling operations. When we talk about scheduling operations, we are discussing or covering areas including the schedule of the use of equipment, kung ano yung sequence ng mga processes na gagawin natin. So kung sa mga manufacturing, kailangan mo mag-schedule ng production. So kailangan mo din mag-schedule ng workers base dun sa schedule ng production. Yung mga educational institutions naman, gaya ng Cavite State University, kailangan mag-schedule ng classrooms, kailangan mag-schedule ng mga students, at saka ng mga teachers din. And then of course, yung mga service industries, mga lawyers, doctors, dentists, hairdressers, mga nagpapagawa sa mga kotse, nagpapalinis ng kotse, sila, kailangan nila ng scheduling for appointments. So effective scheduling, sabi ko nga sa inyo kanina, kung merong systematic approach ang inyong scheduling, you can save on cost, on expenses. It also increases productivity and marami pang ibang benefits if we schedule very well. So again, we must remember that when we schedule a task, it is largely dependent on the volume of system output. So kapag high volume yung system, kadalasan yung approaches na iba dun sa mga nagre-require ng mas lower yung volume. So tingnan natin dito. Scheduling in high volume systems. Sabi dito, high volume systems are characterized by standardized equipment and activities that provide identical or highly similar operations on customers or products as they pass through the system. Pag sinabing high volume systems, ano kaya ang example dito? Anong klaseng industry or company ang pwede maging example ng isang high volume systems? Tanungin nga natin si Jimela Del Rosario. Good afternoon. Good afternoon, sir. Yes. Can you give me an example of a company or an industry na pwede natin sabihing involved in a high volume system? High volume system. Ito, sir, yung mga... Nakat yata yung line mo. Ay, yan. Ulit. Ito yung mga... Yung mga factory, sir, yung mga malalaking industry like yung mga factory ng mga appliances or something ganun. Correct. Thank you very much, Jimela. So pag sinabi kasing high volume systems, ito yung mga company talaga na marami yung nagiging output nila. High volume nga, di ba? So yung mga factory sa EPSA, sa FCIE, yung mga gumagawa ng personal computers, toys, appliances, ito yung mga companies in high volume systems. So kadalasan, kasi sila, paulit-ulit talaga on a daily basis kung ano yung procedures nila. They follow the same sequence at ang tawag doon sa sequence na yun ay flow systems. Kasi kumbaga parang isang diretsyong nagfo-flow
yung buong proseso. Unlike dun sa later on, you will find out, iba-iba yung process. For scheduling in high volume systems, sumusunod tayo sa isang flow shop scheduling. Kasi nga, bawat department, mayroong task, specific task na kailangan gawin, and part siya ng isang sunod-sunod na step. So ang tawag dun sa buong system na yun is flow system, and our way of scheduling for this high volume systems is through flow shop scheduling. Yung isa naman, okay, so ito muna, so ito yung sinasabi ko kanina na diretso yung flow. So meron tayong work center 1, so pwedeng dito nag-assemble ng parts. Work center 2, pwedeng dito nagpe-take ng parts, yung gumagawa siya ng mga upuan, for example. So then, ang last na step would be finished product na, yung output na. So isang diretso lang siya yung flow na sinasabi natin kanina. Ang major aspect na pinag-uusapan dito is yung line balancing. Ibig sabihin kasi, kailangan balanse kung gaano katagal na natatenga doon sa isang work center. Kasi yun ang importante na pare-parehas yung number, yung duration per work center. Kasi otherwise, magkakaroon ng bottleneck. Pag nagkaroon ng bottleneck, nakatenga yung mga nasa hulihan na work center na walang ginagawa. Kumbaga nagka-traffic siya. So kaya importante yung line balancing para yung flow ng ating process is smoothly run. Naintindihan natin yung explanation ng high volume systems. So paano ba magiging successful yung mga high volume systems? So dapat sa umpisa pa lang, maayos na yung process and product design, tapos meron kang preventive maintenance schedule palagi. Para kapag merong isang machine na nasira, hindi ka magkakaroon ng bottleneck kasi maaayos mo na siya agad at the onset para tuloy pa rin ang proseso. Dapat mabilis, of course, yung paggawa. And then, optimal product mixes, so hindi ka pwedeng magsama-sama ng mga products na magpapatagal doon sa buong proseso. So that's for high volume systems. For intermediate volume systems naman, ito yung nasa gitna ng high volume at saka ng low volume. Siyempre, gitna, intermediate. So, kadalasan, ito yung mga companies na parang factory din. Pero unlike the factories na pare-parehas yung product na ginagawa, ito parang yung mga modular yung designs na ginagawa nila, na pwede mong gawin yung mga process intermittently. So, pwedeng ito munang process na ito, yung gagawin, tapos pwedeng relax muna siya dyan, tapos gagawa ka ulit ng isang bagong process, tatabi mo ulit. Pag natapos mo na yung dalawa, pwede kang mamili kung alin yung susunod mong step. So parang ganun. Unlike dun sa high volume na isang buong diretso, ito kasi pwedeng intermittent or paputol-putol yung paggawa. Kasi nga, modular. So kumbaga parang gumagawa ka ng kotse na iba't ibang color. So pag ganun, para siyang isang smooth flow, pero at times, pag mag-iiba-iba na ng color or ng design or ng features yung car na ginagawa mo, yun ang pwede mo na siyang gawin intermittently. So madali lang actually mag-design ng high volume system and intermediate volume systems kasi applicable siya sa buong proseso dahil nga halos pare-parehas yung steps and procedures. Kailangan lang ng balancing para hindi nagkakaroon ng bottleneck. Medyo mahirap or medyo mas complicated kapag low volume system yung gagawin natin. Kasi yung low volume system, yung mga job shops, ito yung mga made to order ng mga products. So hindi mo siya pwedeng gamitin smooth yung flow. Halimbawa, yung gumagawa ng, kayo pala magbigay ng example. Ano kayang example ng isang low volume system? Manufacturing muna tayo kasi iba yung sa services. So ano sa palagay niyo ang isang example ng low volume system? Pahingi nga ako ng example, Miss Yvonne Ramos. Miss Yvonne Ramos. Yes po, Yes. sir. Paki-ulit po yung question kasi sir, parang mahina po yung signal. Okay. So pahingi naman ako ng example ng isang company that can be characterized as having low volume systems. Okay. Isang company po, like sa EPSA po, may different companies po na nagpo-provide po sila ng
yung job shops po. Anong specific Yung example na product yung pwede mong sabihin na isa siyang low volume system? Kasi pag sinabi mong yung EPSA, ano tama po, naman na may mga iba't ibang factory doon. Pero yung iba doon, high volume, yung iba intermediate. Ang gusto ko malaman, yung low volume mismo. just like po, mga, ano lang po, yung, what is this? Yung mga, ano po, na business sa labas po ng EPSA na lang po. Alin? Like for example, yung mga nag-o-order, nagpa-process po ng garments po. Okay, Minsan okay. low volume siya. Okay, okay. Thank you, Miss Yvonne. So tama naman yung sagot ni Yvonne. Although yung example niya kasi ng garments, pwede mo rin kasi siyang i-classify as intermediate volume systems. Kasi diba yung mga garments, pare-parehas naman ng design yung iba. So kumbaga may isang buong set na pare-parehas ng design, tapos mayroong isang buong set na iba naman design. Yung iba gumagawa ng t-shirt, yung iba gumagawa ng pants. So pwede rin siyang consider na intermediate. Pag low volume, siguro ang pwede natin mag-example dito is yung mga gumagawa ng cakes for different occasions. Yung usong-usong ngayon yung online kapag order ng cake, tapos iba't iba yung design, di ba? So since iba't iba yung design ng cake na ginagawa, low volume siya. Kasi kagaya ng birthday ko, may nagregalo sa akin ng ganitong design ng cake. Hindi naman sila gagawa ng ganong design ng cake ulit para sa isa pang may birthday. Kahit nakasabay ko yung birthday niya. Kasi malamang yung kasabay kong birthday na yun, iba ang design na gusto niya sa cake. So yung mga ganong example is para siyang job shops. So yun yung mga sinasabi natin ng low volume systems. Kasi although pare-parehas yung procedure ng paggawa, yung actual final product is entirely different. So yung paggawa ng cake, yung mga made to order, paggawa ng damit, yung mga sinusuot ng mga kinakasal, o kaya yung mga formal wear. So mga low volume systems yun. So medyo complex yung pagsischedule sa isang job shop kasi nga iba't iba yung requirements sa final output. Hindi ka pa pwedeng mag-isang smooth flow dahil wala naman talagang isang specific design na ginagawa. Dahil yung iba, pagpapagawa ka ng bahay, hindi naman pwedeng pare-parehas yung itsura ng bahay natin, di ba? So, yung paggawa ng bahay, pag-construct ng bahay, pwede natin siyang isama as an example of a low volume system. So, excuse me lang, mag-hirap na lang sa isang classmate na nahirapan daw mag-connect. Okay, there we go. Okay, so sa mga examples na sinabi natin kanina, yung mga low volume systems, ang importanteng issue dito sa pag-schedule would be the loading and the sequencing. Pag loading, ibig sabihin how you distribute the workload among work centers. Kung may mga work center ka, alin dun yung ilalagay mo sa mga work center, and then sequencing, ano yung order, yung pagkakasunod-sunod. So pag-usapan natin siya dito. Mauna muna yung loading. Pag sinabing loading, it refers to the assignment of jobs to processing centers or work centers. Loading decisions involve assigning specific jobs to work centers and to various machines in the work centers. So paano tayo gagawa ng loading? Usually, gagawa tayo ng Gantt chart. Familiar ba kayo sa Gantt chart? Sinong familiar sa Gantt chart? Wala? Anyone? Jelaine, familiar ka sa Gantt chart? Yes po. Yan, okay. So pag Gantt chart kasi, ito yung chart na may mga drawing, may mga diagrams. Visual aid siya para makita kung aling work center yung lalagyan mo ng specific na job. So mayroong isang type ng Gantt chart na ang pangalan ay load chart. Ito naman yung chart na nagpapakita ng loading and idle times para makita mo kung yung buong sequence nandun sa Gantt chart. Pero pag load chart, makikita mo rin doon kung alin yung mga spaces or mga instances na meron siyang idle times. Example ng Gantt chart, ito. So ito schedule ng isang student. So yan yung pwedeng Gantt chart. Pag load chart naman, makikita mo dito may mga idle times dito. So ito daw yung pagkakasunod-sunod ng process ng mga jobs sa workstations. Yung may mga X, ito yung mga instances na idle siya. So ganyan lang yan. May mga iba pang itsura ng Gantt chart.
na maybe you can find later sa Google para makita niyo yung mga example ng Gantt chart. Para lang makita yung sequence and order ng mga activities involved. So, what are the different approaches in loading work centers? Meron tayong dalawa, infinite and finite loading. So, pag infinite, can someone help me read the difference of infinite loading and finite loading approach? Anyone? Konti lang tayo dito. So, si Chris Chad na lang. Chad Loyola. Chad, good afternoon. Hello, Chad. Nandyan ka ba, Chad? Can you hear us, Chad? O sige, mukhang na tayo naririnig ni Chad or wala siyang mic. Si Mary Chris na lang. Mary Chris Alvarez, good afternoon. Mary Chris, can you help me basahin yung approaches in loading workstations? Ano yung difference ng infinite loading and finite loading? Mary Chris? Sir, ito na po. Okay. Babasahin lang po ba, sir? Oo. Lang po. Two different approaches are used to load work centers, infinite loading and finite loading. Infinite loading, jobs are assigned to work centers without regard to the capacity of the work center. This can lead to overloads in some time periods and underloads in others. Finite loading, jobs are assigned to work centers taking into account the work center capacity and job processing times. It projects actual job starting and stopping times at each work center. Okay na, sir. Okay, so alam mo na ang kasunod. Ano ang difference ng infinite loading at saka finite loading? Simple words lang. Ano yung kung sa binasa mo, anong difference na? Ano, sir? Wait lang, sir. O, ang dali lang ang difference niyan. Binasa mo na. Ilang oras kami mag-iintay, Mary Chris? Sir, wag ka na maghintay. Joke lang. Ayun, sir, pag infinite loading, ano ba to? Pag infinite loading, andyan lang siya, oh. Ilang oras ako mag-iintay ng sagot mo? Sir, Sige, ako na nga lang. Para rin sa understanding ng iba. Or meron gustong tumulong kay Mary Chris, meron bang gusto tumulong? God help. Ayaw nila ikaw tulungan. So, Sure, ako na lang po. Sige, Lizelle, yes. Anong difference ng infinite at finite? Pagkakaintindi ko po sa infinite loading, ito po yung 'di ba sinasabi po na without regard to the capacity. Ibig sabihin po, unlimited po yung paglo-load nung mga work po. Yung assigned jobs po, bale unlimited. Then po pag sinabing finite po, may endpoints po siya which is countable lang po yung binibigay na oras dun sa trabaho po. Okay, sige. I'll explain further but thank you very much, Lizelle. Una sa lahat, finite yung pag-pronounce dito ha. Infinite at saka finite. So tandaan nyo, kahit yan lang yung matandaan nyo sa akin. Infinite at saka finite. Pag sinabing infinite kasi, para siyang unlimited. So pag nag-a-assign siya ng job sa mga work centers, hindi niya iniisip yung capacity ng work centers. So dahil doon, minsan may overload sa ibang period, minsan naman may underload. Kapag finite, baliktad. Kasi alam mo na meron kang limit, titingnan mo muna kung ano yung capacity kapag mag-a-assign ka. So pag ganon, palagi kang sobra or sakto lang. So ganito yung example yung itsura niyan. Kapag infinite loading, ito sa taas, makikita nyo, wala siyang regard. Hindi niya titingnan yung capacity. So lagay lang siya ng lagay. Ang capacity, ito pala. Oh. So may mga instances na nag-o-over siya, over capacity. May mga instances naman na under capacity, so maraming sobra. Kapag finite loading, titingnan niya muna yung capacity, so wala siyang over. So kadalasan magkakaroon siya ng under, pero at least wala siyang sumusobra. Kumbaga na-distribute niya ng maayos yung mga work processes.
So sa infinite loading, yung manager, so pwedeng magkakaproblema siya sa pag-aayos ng shifting ng mga employees. Pero sa finite loading naman, fixed yung upper limit. So palagi kang hindi lalampas doon, pwede kang magkulang pero hindi ka lalampas. So naintindihan ang difference ng dalawang approaches? Naintindihan mo, Mary Chris? Yes, sir. Diba? Hindi po. Naintindihan mo talaga? Opo, sir. Okay. Okay, next naman is yung forward scheduling and backward scheduling. So, kanina sa infinite and finite loading, ito naman forward scheduling and backward scheduling. Sa forward scheduling, ang pinag-uusapan mo dito is how long will it take to complete this job. Ang iniisip mo dito is gaano katagal yung buong proseso. Pag backward scheduling kasi, ang tanong dito is kailan mo siya pwedeng simulan? At pasok pa rin ba siya dun sa due date? Excuse me lang, class. Kami nang umulit. Saglit lang. Totoy, mamaya. Klase ako. Wow, thank you. Isang kita. Mamaya ulit ha. Sorry, binigyan ako ng candy nung pamangkin ko. Gusto niyo ba? Candy. Okay, so pag sabi ko nga kapag forward scheduling, ang pinag-uusapan dito is kung pa-forward ka, gaano katagal matatapos yung job. Kapag backward is pabalik ka naman. Alam mo yung due date, ang tanong mo is kailan mo siya sisimulan. Naintindihan natin yung difference ng forward at backward. Pag forward is kailan pa ito matatapos. Kapag backward is eto ang due date, kailan ko siya sisimulan. Naintindihan natin? Anyone? Yes po. Yes po. Okay, madali lang siya, di ba? So, nang nalaman na natin yung sa forward and backward scheduling, pwede na tayong pumunta doon sa sequencing. So, syempre, sequencing, napakasimple lang kung paano yung pagkakasunod-sunod ng mga jobs natin. Each workstation, and kapag doon sa loob ng workstation, within the workstation, ano ba ang ating pagkakasunod-sunod din? So, if work centers are lightly loaded, ibig sabihin magaan lang per work center, and if jobs all require the same amount of processing time, yung sequencing kahit papaano, walang masyadong problema dahil pare-parehas ng amount of processing time, tapos light lang yung load, hindi ka masyadong magkakaproblema sa sequencing. Pero kapag medyo heavy yung load ng isang work centers, lalo na kung mahahaba yung mga jobs, kailangan titingnan mo yung pagkakasunod-sunod dahil yung mga jobs na naghihintay, may cost yun at saka sayang yung oras, di ba? So, ganun yung mga considerations sa sequencing. Meron tayong priority rules na pinag-uusapan. So, ano ba yung priority rules? These are simple heuristics. Ibig sabihin parang trial and error para ma-select mo kung ano ba yung tamang order ng jobs, yung pagkakasunod-sunod ng jobs. So may two types of priority rules, local priority rule and global priority rule. So una, pag local priority rule, nagpo-focus ka dun sa information about a single workstation. Kapag kasi global priority rule, marami kang information na kinukuha from multiple workstation. Pag local, parang ito lang yung tinitingnan mo. Pag global, ang daming information na kailangan mong i-consider. Tignan natin yung difference ng later on. By the way, before that, let's define job time. So pag sinabing job time, bukod dun sa actual processing time ng trabaho, kasama din yung pagse-set up. Kasi kapag naman nagsabi ka ng isang job, hindi yung pag-upo mo, trabaho na agad. Mag-set up ka pa, di ba? Parang itong pagtuturo ko sa inyo, hindi naman pagdating ng 2:30, upo na ako agad, tapos turo na agad. Mga 2 o'clock, sineset up ko pa yung laptop, yung ring light, at saka yung upuan. So yun yung kasama dapat sa job time, yung setup time. So ano ba yung iba't ibang priority rules? So I'm sure more or less familiar na kayo dito. So one priority rule would be the first come, first serve. First come, first serve. So ibig sabihin kung sino nauna, yun yung unang aasikasuhin. Kapag naman shortest processing time, kung sino yung may pinakamaigsing process, yun yung uunahin.
earliest due date, kung sino yung pinakaunang due date, yun yung uunahin. So actually, pwede mo itong gawin sa mga requirements mo ngayon sa school. Kung ano bang unang uunahin mo, first come, first serve, yung may pinakamaigsing processing time, o yung may pinakamaagang deadline. Kung kayo tatanungin ko sa mga requirements nyo ngayon sa school, sa tatlong priority rules na sinabi ko, alin yung gagamitin nyo para mag-design kayo ng sequence dun sa mga trabaho nyo sa school? Tanungin nga natin si Chad na nag-PM sa akin na nawawalan daw ng signal. Chad, may signal ka na ba? Yes, sir. Yun. Sorry po. May signal na si Chad. Chad, question, dun sa mga activities mo sa school, anong priority rule ang gagawin mo? First come, first serve, shortest processing time, or earliest due date? No right or wrong ha, gusto ko lang malaman yung ano mo, yung... Sir, ano po ulit? Dun sa tatlong priority rules na nasa harapan mo ngayon, ano yung gagamitin mong priority rule para matapos mo itong semester na to sa lahat ng mga subjects mo? First come, first serve, shortest processing time, or earliest due date? Siguro po yung earliest due date, sir. Bakit? Katulad po nung nasa meaning, may nakaalat po na time tsaka date para matapos mo. Pero, ibig sabihin po, meron kang task na kailangan mong gawin sa oras na ito at may limit ka para magawin mo agad yung mga duties mo bilang estudyante. Ayaw mong unahin yung pinakamadaling gawin, shortest processing time? Yung pinakaunang due date? Kasi di ba ang sabi mo, ang gagawin mong una, yung earliest due date, kung sino yung pinakaunang due date. Ang tanong ko ngayon, ayaw mong i-consider na gawin yung pinakamadaling gawin, shortest processing time? Sir, siguro mas maayos yun kasi kapag po kasi ginawa yun, para sa akin lang po, sir, baka po kulangin po sa oras. So ano napipiliin mo? Shortest processing time or earliest due date? Sir, yung earliest due date. So earliest due date ka talaga. Naguguluhan ako, sir. Mukhang naman, halata ka naman. Okay, so hindi, wala namang right or wrong question doon. Sinabi ko lang sa inyo na ito kasi iba't ibang priority rules na pwede nyo gamitin. Kasi kung ako, nung college ako, or nung nag-MBA ako, ang inuuna kong gawin normally is yung may pinakamadaling gawin, shortest processing time. Para at least tapos na siya agad. Tapos ang next kong gagawin is yung madali pa rin gawin pero malapit na yung deadline. Kasi syempre hindi ako pa pwedeng malate sa deadline, so i-consider ko pa rin yung earliest deadline or earliest due date. Hindi ko masyadong ginagawa yung first come, first serve. I'm sure kayo din nyo rin siya ginagawa. Kasi halimbawa ako, nagsabi ako sa inyo, noong start pa lang ng SEM na, eto ang mga requirements natin. Hindi mo naman agad ginagawa yun, di ba? Kahit na ako yung pinakaunang nagbigay ng mga requirements. So, pero ito yung mga priority rules na pwede nyo pagpilian. Meron pang tatlo, critical ratios, slack per operation, at saka yung rush. So, sa rush muna tayo. Self-explanatory. Pag sinabing rush, ito yung mga emergency o mga pinapagawa ng mga preferred customers natin, yung mga VIP. So yung first come, first serve, shortest possible time at saka earliest due date, ito yung mga local priority rules kasi ang information na tinitingnan mo is galing lang sa isang single workstation. Yung dalawa, yung critical ratio and slack per operation, global to kasi marami kang information na titingnan. Maraming mga sources of information na pwede magsabi sa'yo kung ano ang dapat mong gawin. Okay, so tingnan natin. By the way, may mga assumptions pala yung priority rules. These are the assumptions for priority rules. So sabi dito, the set of jobs is known. Alam mo lahat kung ano yung mga trabaho. Tapos walang darating na trabaho na habang nagpa-process ka na. And then set up time is independent of processing sequence. Ibig sabihin, yung pag-set up, hindi siya makaka-apekto doon sa processing kasi independent siya. Deterministic, ibig sabihin pwede mong malaman kung ilan yung setup time. Processing time also is deterministic rather than variable. Ibig sabihin, pag nalaman mo na yung processing time, na-determine mo na ang processing time, hindi na siya magbabago. And then lastly, there will be no interruptions in processing such as machine breakdowns, accidents, or worker illness. So ang assumption palagi sa priority rules is swabe ang ating trabaho.
walang magbubulaga na bagong surprise na activity. So ano ba yung mga performance measures para malaman natin, makapag-decide tayo kung anong gagamitin natin sequence? So syempre yung job flow time, job lateness, mix span, average number of jobs. So job flow time is ito yung the amount of time from when a job arrives until it is finished. So pagdating ng job hanggang matapos siya, job flow time ang tawag. Job lateness naman is yung na-delay ka na. So kung ano yung pinagkaiba ng actual completion date minus yung due date, yung malalaman mo kung gaano ka katagal na late. Yung mix span naman is the total time needed to complete a group of jobs from the beginning of the first job to the completion of the last job. Mix span is yung simula sa simula hanggang sa matapos. Kung yung job flow time is amount of time from a job lang, yung mix span, yung sum ng lahat ng jobs. And then average number of jobs is of course jobs that in a shop are considered to be work in process inventory. So total flow time, total job flow time divided by mix span, ito yung average number of jobs. So may example tayo para mas maintindihan natin. So illustration, ito yung for example, yung processing time kasama ng setup time and due dates for six jobs waiting to be processed at the work center are given in the following table. Now, sabi dito, determine the sequence of jobs. Paano tayo magsusunod-sunod ng jobs? The average flow time, average tardiness, and average number of jobs at the work center for each of these rules. So, meron tayong 4 na rules. First come, first serve. Tapos yung SPT is shortest processing time, earliest due date, and then critical ratio. Okay. So, ito yung example natin. Okay? Doon muna tayo sa first come, first serve. Sa first come, first serve, ang sequence natin is A, B, C, D, E, F. Bakit kaya? Bakit ito yung ating sequence sa first come, first serve? Pwede ko bang tanongin si Kimberly May Shokson? Yes po, sir. Bakit ito yung naging sequence sa first come, first serve? Ito yung table natin, ha? Apo. So, bakit? Yun, kaya po siya, kaya po naging ganun yung pagkakasunod niya. Kagaya rin po, first come, first serve. Kung ano nga po yung unang job, ay hindi po yung pagkakasunod-sunod. Correct, tama. So, dahil naunang dumating yung A, tapos B, tapos C, so dahil first come, first serve tayo, yun din ang sequence natin. And then, nag-compute tayo ng average flow time. So, paano ba nalaman yung average flow time? So, average flow time is yung total flow time. So, in-add natin lahat ng flow time divided by 6, kung ilan ba sila. So, 120 divided by 6, so 20 days. Yun yung average flow time. Average tardiness, paano ba nakuha yan? So, syempre, kung kailan yung due date, ang days tardy daw is flow time minus due date. So kapag negative ang sagot, ilalagay natin ay 0. Ibig sabihin, hindi siya na-late. So dito, per line, nag-compute tayo ng flow time minus due date. Ang total niya is 54 divided by 6 pa rin dahil 6 yung jobs natin, 6. So 54 divided by 6 equals 9. So meron tayong average tardiness na 9 days. The make span is 41 days. So, paano ba nakuha yung make span? So, in-add lang din natin yung processing time. Then, average number of jobs at the work center. The average number of jobs at the work center is 120 divided by the make span of 41, which is 2.93. So, ibig sabihin yung 2.93, yan yung average number of jobs at the work center. Nakuha ba natin? Madaling computation lang yan. So, una, mag-decide tayo kung ano yung sequence. So, sabi nga natin, first come, first serve, kaya A, B, C, D, E, F. Tapos, ilalatag natin yung given na processing time. Ito siya, and then due date. Ilalatag natin itong processing time at saka due date. Yung flow time is kung gaano katagal para matapos siya. So, 2. So, yung una, syempre, 2 pa lang yung flow time. Yung B is 2 plus 8, kaya siya 10. Yung C is kaya 14 is 10 plus 4. Kumbaga yan yung number of days para matapos mo yung buong proseso. Okay? Naintindihan natin yung table?
bago ako mag-proceed. Yung flow time, add mo lang yung lahat ng processing time. Parang cumulative siya. Nakuha natin. Chad, nakuha mo ba yung table? Chad, hello? Anyone, nakuha nyo ba yung table? Hindi. Po, sir. Po. Yan, nakuha naman pala. Okay, so yun sa first come, first serve. Doon naman sa shortest processing time, mag-iiba na yung sequence natin dahil ang basis na natin is yung processing time. So pinakauna sa sequence yung may pinaka-maigsing processing time. So in this case, yung A followed by C and so on. Average flow time, ganun pa rin. So 2 plus 4, 6 plus 5, 11 plus 8, 19. I-add mo yan, ang sagot is 108 divided by 6 jobs. Average flow time is 18 days. Average tardiness is 6.67 days. So yung 40, dito siya galing. Nag-minus ulit tayo ng flow time minus due date. In-add natin. Pagka-add, dinivide sa 6. 6.67. And then average number of jobs at the work center is 108 na flow time divided by make span na 41. 108 divided by 41 equals 2.63. Yung next naman na priority rule, yung earliest due date, ganun din. Iniba lang natin yung sequence. So ganun pa rin yung pagko-compute. So I leave it to you to review this, pero basta naintindihan nyo kung paano kunin yung table sa isang priority, ganun na sa lahat. Medyo tricky lang yung sa critical path, kasi mahirap malaman yung critical ratio dahil mahirap malaman yung job sequence unlike dun sa unang tatlo. So dito pinapakita kung paano nakuha yung job sequence. So sabi dito, ang pipiliin mo kasi is yung may pinaka mababang critical rate. So yung pinaka mababang critical rate kasi yung kumbaga sakto yung processing time dun sa due date. So kaya pinili natin yung C kasi ang processing time niya ay 4. Due date niya is 4 din. So, ibig sabihin, kailangan mauna to. Dahil 4 days siyang gagawin, deadline na rin siya in 4 days. So, yan yung pinakauna. So, 4 minus 4 equals 0 divided by 4. Ay, 4 minus 0 divided by 4. So, siya yung lowest doon sa lahat ng mga critical ratio calculation. So, pag nagko-compute kasi ng critical ratio is, dahil day 0 pa lang to, ima-minus mo yung 0, 4 minus 0 divided by dun sa processing time. So dito tayo sa A, so 7 minus 0 divided by 2 equals 3.5. So yung pinakamababang critical ratio, yun yung uunahin natin. So dahil inuuna natin yung C, matatapos yung C sa day 4, so wala na yung C dito, 4 na yung gagamitin mong pang minus. So 7, due date, minus 4, 16 minus 4, divided by processing time, and so on. Hahanapin mo naman ngayon yung lowest. Dito ang lowest na is yung F, 1.17. So mawawala na rin yung F. So ang order natin so far is C, tapos F. Pag nasa F na tayo, after 16 days na yon dahil 12 plus 4, 16. So after 16 days, 16 na yung gagamitin natin. 7 minus 16 divided by 2. 16 minus 16 divided by 8 and so on. Ang lowest dito is A. So ang sequence natin is C, F, A. After day 18, magma-minus tayo ulit. Ang lowest is E. So C, F, A, E. Mawawala na yung E. Ang matitira na lang B and D. After day 23, yung B yung lowest. So, ang sequence na natin ngayon is C, F, A, E, B, D. So, medyo mahirap i-sequence yung critical ratio, mahaba-habang iteration. Pero pag nakuha mo na yung sequence, ang pagko-compute ng mga average flow time, tardiness, and number of jobs at the work center, ganun pa rin. I'll let you absorb it first. Balikan yung module para mas maintindihan. And then magawa kayo ng sariling computation para mas ma-absorb ninyo ito. So priority rules summary. So ito yung mga summary ng mga kinompute natin kanina.
Sabi dito sa summary natin, yung shortest processing time rule is the best according to two of the measures of effectiveness. Average flow time at average tardiness. Sabi dito, pinakamababa yung shortest processing time. Dito sa average flow days pala at saka sa average number of jobs, 2.63 and 18. Pero medyo mataas siya ng konti sa EDD dun sa average tardiness, pero konti lang yung pinagkaiba. So siya pa rin yung the best. So kung makikita nyo naman, yung critical ratio rule, yung worst in every case kasi masyadong mataas. So kung pipili ka ng priority rule, ang pagpipiliin mo dito is yung shortest processing time. So kaya ang sabi ko nga kanina nung tinatanong ko sa chat kung ano ang pipiliin niyang priority rule, nasa sa kanya. Pero mas maganda kung meron kang basehan, hindi yung gut feel lang. Kasi tama din naman yung pinili niya na earliest due date kung makikita mo dito. Pero mas makakatipid ka pa rin kung nag-shortest processing time ka. Okay? Sa services, ito na yung last for scheduling. So services, syempre importante na makapag-schedule ka dahil nga walang inventaryo walang inventaryo na pwedeng i-stock kapag services. So importante na meron kang scheduling via appointments, reservation, schedule mo of course yung workforce mo, kung kailan peak hours, doon ka maglalagay ng maraming employee. Tapos of course, kailangan meron kang multiple resources. Dahil hindi pa pwedeng isa lang, dahil pag nag-breakdown yon ay wala na tayong gagamitin. Okay, so yield management naman yung isang pinag-uusapan sa scheduling sa services. It's application of pricing strategies to allocate capacity among various categories of demand. Ano bang ibig sabihin nito? Ito lang yung mga promo. Yung pagkukonti yung tao, mas bababaan nila yung presyo nila para magpuntahan yung mga tao ng ganung oras. Pag naman rush hour, mas malaki yung ilalagay nilang presyo. Kasi para mas malaki yung kitain nila, and at the same time, mas piliin ng mga customer na pumunta doon sa mga off-peak. So kaya nagkakaroon ng mga peak at saka off-peak prices because of the concept of yield management. Gusto kasi nilang i-maximize yung revenue generated by the fixed capacity. So kung mapapansin nyo, ano ba yung mga example na ano bang mga industry yung naglalagay ng mga peak at saka off-peak prices? Pwede ka ba magbigay ng example sa akin, Hanilyn, Jacob? Hanilyn, hello. Hanilyn, good afternoon. Good afternoon po. Ano bang example ng industry na gumagamit ng peak at saka off-peak prices? Wait lang po. Kasi ako, Sige, ano pwede? company po ba, sir? Siguro po, sir, sa mga furniture po. Furniture? Bakit furniture? Services ha? Example lang services ha? Ay, Na services. gumagamit ng peak at saka off-peak. Sino gusto tumulong kay Hanilyn? Or meron ka ng sagot, Hanilyn? Ay, ayun pala. Hotel. Hotel. Ano? Hotel, di ba? Hotel po. Mga airline seats. So, okay. So, kung mapapansin nyo, sa Cebu Pacific, palagi siya nagpipiso fare. Pero yung mga pinipiso fare niya, ang mga flight, anong oras? Alas 4 ng madaling araw o kaya alas 11 ng gabi. So, yun yung mga ginagawa nilang strategy para ma-maximize. Kasi walang masyadong bumabiyahe ng alas 4 ng madaling araw at saka alas 11 ng gabi. So, kapag ganon, naglalagay sila ng off-peak prices. So, yun yung style ng yield management. Okay, so hopefully naintindihan niyo yung session natin sa scheduling. Any questions bago ako mag-proceed sa ating bagong last chapter? Walang questions about scheduling. Medyo mahirap lang dyan yung priority rules. So, kailangan nyo lang balikan kung paano kinukuha yung performance measures ng priority rules. Pero madali lang naman siya, self-explanatory siya. So if there are
no more questions, I'll start with the last chapter, which is on project management. So pag sinabing project management, ang pinag-uusapan lang dito is everything about project. So tatanungin ko pa sana kayo kung ano ibig sabihin ng project, pero ako na lang, baka magtagal tayo ulit. Pag sinabing project, ibig sabihin nito unique at saka one-time operations lang. Ibig sabihin, hindi siya nauulit, o kung maulit man siya, hindi mo alam kung kailan siya mangyayari ulit. Project, unlike yung usual na trabaho ninyo sa corporation, yun palagi yung trabaho mo. Pag project, one time lang siya. So, paano siya naging different dun sa general operations management ng isang company? Limited nga lang yung time frame niya, tapos medyo narrow lang yung focus, specific lang yung objectives niya, tapos hindi masyadong bureaucratic kasi ang mga magkatrabaho dun sa project ay yung members ng project team. So bakit nagkakaroon ng projects? Of course, special needs that don't lend themselves to functional management. So dahil hindi siya part ng functional or ng core ng operations, gagawin mo siya separately via a project. So paano magkakaroon ng successful project management? Of course, kailangan may commitment, ang mga managers from top to bottom, kailangan maganda ang communications among the members of the project team and the members of the corporation. Or are the key metrics, paano ba siya susukatin? Of course, time, cost, and the performance objectives. Ang mga issue dito kadalasan, yung mga responsibilities, executive responsibilities, kasi sino ba ang nalalagay mo sa project, paano ka pipili ng project manager, tapos kanina magre-report yung project manager. And then organizational alternatives, of course, kailangan mong mag-manage ng iba't ibang functional units. Kasi usually, kapag gumagawa ka ng project team, hindi siya galing dun sa same group. Kukuha ka ng members from different functional units na pagsasama-samahin mo para gumawa ng project. So these are the main tools. Pakibasa na lang yung description ng bawat tool. But the different tools in project management include work breakdown structure, network diagram, Gantt charts pa rin, and then risk management. So there's a life cycle also for project life cycle. So i-define mo muna yung project sa start, and then paplanuhin mo na siya, pinakamaraming trabaho sa execution, and then delivery, and then of course, sabi nga natin limited lang ang time ng project. So pagkatapos ng delivery, terminated na yung project. Tapos na siya. Hindi natin alam kung kailan natin siya uulitin or kung uulitin pa ba natin siya. There are behavioral aspects on project management. So dito, key decisions, yun nga. Normally, sinong ilalagay mo sa project team? Kailangan ba natin gawin talaga yung project team? Sino yung mag-head? Sino yung mag-design? So ito yung mga considerations or key decisions in project management. Very important yung project manager kasi siya yung responsible dun sa entire work noong project. And kailangan siya din yung mag-communicate ng purpose or objectives ng project sa lahat ng members ng project team and sa lahat ng mga tao outside of that team but within the organization. There are ethical issues din, of course. Kasi pwedeng mandaya ng mga records, pwedeng yung mga cost, pababain or pataasin. So may mga ethical issues na kailangan i-consider when designing or doing project management. And then of course, there's a project champion in project management. So ang tandaan nyo dito palagi, class, magkaiba ang project manager at saka project champion, but they can be the same person. Pag sinabi kasing project manager, ikaw yung leader ng project team. Pag naman sinabing project champion, ikaw yung tao na nagpo-promote at nagsusuporta ng project. So kaya ang sabi ko nga kanina, magkaiba ang project champion at saka project manager, pero pwedeng same person siya. So kung halimbawa ako, project manager ako, kailangan ko maghanap ng suporta sa upper management, for example. Tapos yung tao na magbibigay sa akin ng suporta, yun yung sinasabi natin ng project champion. Okay, so work breakdown structure, ito yung sinabi natin kaninang tools. So it's just a hierarchical listing of what must be done during a project. So para siyang Gantt chart, pero imbes na isang flow na dire-diretso, pinapakita yung hierarchy.
yung level, yung order kung alin yung uunahin. Some example of Gantt charts. May copy naman kayo nito, so pakitingnan na lang. And then, we have two types of project management tools that we can use, PERT and CPM. Yung PERT is Program Evaluation and Review Technique, and CPM is the Critical Path Method. So parehas siya na mag-drawing tayo ng diagram para makita natin kung... Sorry, may babasahin lang ako. Sorry, wait lang. Okay, sorry. So, PERT and CPM is parehong gumagamit ng graphical representation para malaman natin kung ano yung pagkakasunod-sunod ng mga activities sa isang project. So, dinefine lang dito yung parts ng diagram, but here are some examples. So, ito yung example ng isang program evaluation and review technique. So, pag activity on arrow diagram, name itself, yung activity nakadrawing dun sa arrow. So, ito yung workstation 1, 2, 3, and so on. Yung activity nakalagay dun sa arrow. Yung isa kasi, activity on node, nandun sa node yung activity. Parehas lang naman siya, ibang approach lang. So, dun sa activity on node, nagkakaroon tayo ng network convention, so tinatawag natin na dummy activity. So, dummy activity, hindi talaga siya activity per se, pero ginagamit natin siya to separate two activities na pareho yung starting at saka ending. Kagaya nito, ito yung node na to, pareha siya ng starting at saka ng ending. So gagawa tayo ng dummy activity para lang maipakita na magkakasunod siya. Okay. Deterministic time estimates, binibilisan ko na lang kasi self-explanatory naman itong mga ito, walang masyadong computation. So, kailangan nyo lang maintindihan, which you can do on your own. So, pag sinabing deterministic time estimates, ibig sabihin, alam mo na, familiar ka na kung ano talaga yung time estimate versus probabilistic estimates. So, yung probabilistic time estimates, meron kang kinoconsider na iba't ibang approach. Optimistic, pessimistic, and most likely. So, dito tayo sa deterministic muna, yung alam na natin yung actual estimates. So, dito sa table na in-example natin, yung path length daw are 18 weeks, 20 weeks, and 14 weeks. So, dahil ang pinakamataas na path is yung 20 weeks, yung 20 weeks yung critical path natin. So, anong use na malaman mo yung critical path? Ibig sabihin nun, dapat dito ka hindi magkakamali. Critical na hindi ka magkamali sa path na ito. Dahil siya yung pinakamahaba. Dahil pa nagkamali ka dito o na-delay ka dito, madedelay na yung buong project. So, paano ba kinuha tong table na to? 1, 2, 4, 5, 6. Ito yun, oh. 1, 2, 4, 5, 6. Yung isang path is 1, 3, 5, 6. Ito yun. 1, 3, 5, 6. Yung isang path naman is 1, 2, 5, 6. So, kinuha niya lahat ng path, 1, 2, 4, 5, 6, 1, 2, 5, 6, at saka 1, 3, 5, 6. Tapos kinompute niya yung total number of weeks. Kaya nakuha niya na 20 yung critical path. Para malaman niyo yung slack, ima-minus mo lang yung critical path doon sa number of weeks ng path na kinoconsider mo. So, ang critical path nga natin is 20. So, 20 minus 18 equals 2. 20 minus 14 equals 6. So, sa critical path, 0 ang slack. So, ibig sabihin, walang sobrang oras. So, kaya siya critical path dahil kailangan hindi ka madidelay dyan sa portion na yan. Sa probabilistic naman is parang critical path method din, pero meron kang magkakaibang time. Kumbaga, meron kang best case scenario, meron kang worst case scenario, and then most likely na mangyayari na scenario. Pero ganun din yung procedure dyan. Mas madami kang alang numbers na i-consider dahil mas maraming available na numbers.
So what are the advantages of PERT? Program Evaluation Review and Technique. So, syempre, pinaperson nito yung manager na maging organized kasi ito-drawing niya yung diagram ito-drawing niya kung alin yung critical path. Malalaman niya kung alin yung dapat na i-prioritize. Tapos graphical yung display, so makikita mo yung buong process. And then activity should be closed. Malalaman mo agad sa critical path or sa PERT kung ano yung mga activities na kailangan tingnan mabuti, alin yung activities na may slack time, na pwedeng ma-delay ng konti pero hindi ma-delay yung project. But of course, may mga limitations din yung PERT. Kasi yung ibang activities, pwedeng nakalimutan mong isama din sa diagram, pwedeng hindi tama yung pagkakasunod-sunod ng sequence kasi akala mo pagkatapos nito, ito na yung susunod. Pero yung pala, meron pang isang step. Estimates din kasi yung ginagamit natin, so pwede ka rin magkamali ng estimate. And then, since sabi natin kanina, may critical path, di ba? So baka ang gawin naman ng ibang managers is mag-focus lang sa critical path, hindi napansinin yung iba, which is mali kasi kailangan lahat kino-consider natin dito dahil part siya ng project, part siya ng mga activities involved in the project. So of course, may mga risks na kailangan bantayan. So kailangan nating makita kung ano yung mga possible events na makapagpabagal makapagbigay ng undesirable consequences nun sa project natin. Identify, analyze, and assess, and then maggawa tayo ng ways to control or minimize the effects of the risk, and then anong plano natin kung sakali mangyari ngayong risk. Yun yung contingency plan na sinasabi. So that's the end of this module. Any questions so far? Meron ba tayong questions? Before I go to our integration, any questions? Wala? Okay, so kung walang questions, we'll proceed with the integration of our entire course. Kasi nga diba sabi ko sa inyo kanina, ang coverage ng ating final exam is cover to cover from chapter 1 up to chapter 17. So ang integration natin dito is, kung maaalala nyo, lahat ng mga topics na pinag-usapan natin dito sa operations management ay applicable regardless of your major. Basta business course ka, kahit anong major mo, kahit hindi ka operations major, applicable ang operations management sa inyo. Bakit? Kasi yung operations yung core ng any business. So kahit pa HR major ka, kahit na accounting major ka, kahit na marketing major ka, or services major ka, lahat yan may integration or merong role na gagampanan si operations. I understand na yung iba medyo natatakot sa subject na operations or tingin nila boring dahil pang factory lang daw yung operations management. But you should know, nakita nyo naman, na hindi siya gano'n, hindi lang siya pang factory, di ba? Do you agree with me na hindi lang talaga pang factory itong operations management? Anyone? Yes, Nandiyan sir. pa ba kayo? Sir. Di ba hindi naman siya pang factory lang talaga? Kasi, well, generally, sa factory siya ginagamit dahil nga nakita natin yung mga high volume systems kanina na yung mga factory talaga, yung majority gumagamit ng operations concepts. Pero yung operations concepts natin na ito, kung makikita nyo, ma-apply din natin siya kahit sa parlor, kahit sa karinderya, sa bakery, sa gym, sa hotel. Lahat ng mga naging example natin throughout our semester, hindi lang siya pang factory, lahat ng types of industries applicable to. So I really hope that as we went through this course, na-acknowledge nyo na napaka-importante ng mga learnings natin sa operations management. Sana din meron akong na-impart sa inyo na learnings throughout our semester na itong operations management pwedeng i-apply sa factory, sa manufacturing, service, kahit sa school at sa mga churches, pwede siyang i-apply. So recall lang natin yung pinag-usapan natin buong semester. So nung nagsimula tayo, nagbigay tayo ng overview dun sa subject, and then of course, pinag-aralan natin yung competitiveness, strategy, and productivity. Yun ang dahilan kung bakit tayo nagkaroon ng pag-aaral ng operations management. Dahil gusto natin maging competitive, maging panalo doon sa ating mga kalaban sa industry. Nag-forecast tayo,
nag-design tayo ng products and services, nag-capacity planning tayo, nag-design tayo ng office, process selection and layout, work design. So may product and service design, may work design. Work design very much applicable sa mga HR majors. We also look into how companies decide or select locations, kung saan mo nilalagay yung locations. And then of course, nag-usapan natin, marami tayong cases about quality management and quality control. Nag-aggregate planning din tayo, and then nag-materials recovery planning din tayo para dun sa mga materials ng ginagawa nating products. Of course, pinag-usapan natin yung inventory management. We had discussions on JIT and lean operations. Before the Christmas break, nag-usap tayo how important supply chain management is. And then for today, pinag-usapan natin yung scheduling and project management. So that's the end of our entire operations. That's the end of our entire operations management journey. So I really hope na meron kayong nakuha dito sa ating topic sa buong semester. So kung quick question lang sa inyo, total konti lang naman tayo. Ano yung pinaka natutunan nyo dito sa ating subject sa buong semester? Na hindi nyo natutunan sa ibang subject or tingin nyo madadala nyo or magagamit nyo sa mga susunod ng subject or even after graduating? Tanungin nga natin si John Carlo Sano. John Carlo, good afternoon. Ala, ayaw nang sumagot ni John Carlo. Sinong gustong sumagot? Kahit one or two of you lang. Ano yung pinaka na tumatak sa isipan nyo dito sa operations management? Si Rico Hermoso. Sir, sorry po. Sige, ikaw muna, John Carlo. Yes. Sa drive po. Ano po, sir? Pinakatumatak po sa akin kung paano ko po papatakbuhin yung ano po. Pinaka-process po ng business po. Parang kung sasamaris ko po lahat ng natutunan ko po para pong kung paano ko po papatakbuhin, kumbaga yung business na pinagtatrabuhan ko, ganun po. Okay, sige. Thank you very much. Si Rico Hermoso naman, in a nutshell, paano mo, kung tatanungin ka ng ibang mga tao, kung ano bang pinag-aaralan dyan sa operations management, anong isasagot mo sa kanila? Rico Hermoso. Hello, sir. Yes. Ano, sir, ulit? Kung may magtatanong sa'yo, kung ano bang pinag-aaralan dyan sa operations management, ano ang isasagot or ikikwento mo sa kanila? Para sa akin, sir, kapag may nagtanong po, ang sasabihin ko po is, yung